What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel. You know, saging naman ang pagdidiskitahan natin guys. So tuturuan ko kayo ng paraan kung paano mas ma-enjoy ang mga saging nyo. Parang ewan lang, not just one, but two ways. Yon. Ito yung first part, yung ating first video kung saan gagawa tayo ng no oven banana cake. Yon. 3 main ingredient lang yung gagawin natin dito. So, yung dalawang ingredient na makikita nyo pamamaya ay optional lamang. So, para dun sa ating second way, kung paano nyo ma-enjoy ang inyong saging, click nyo lang yung link na yan sa taas. Ito na nga guys, simulan na natin. Baka simulan pa ng iba. Again, para sa kompletong ingredient ng ating recipe for today, pinopost ko siya every end of the video or you may check it on the description box below. Ayan, ito pa yung ating isang optional na ingredient. Kung wala kayong chocolate sa bahay, pwedeng alisin nyo na. Madali lang naman akong kausap. Kung meron naman, pwede kayong gumamit ng kahit na anong chocolate. Pero ako, dark chocolate ang ginamit ko. Pwede din kayong mag-add ng kahit na anong nuts. At ito na nga guys ang ating kompletong ingredients. At syempre para sa ating shoutout po kay Miss Clarissa Jamero. And advance happy birthday sa iyong daughter na si Jasmine Claire. Shoutout kay Jupiter Poot from La Union at sa kanyang vlog, Jupiter's Vlog. Shoutout kay 𝐽𝒄𝒄𝒜 Vlogs from Southern Leyte. Shoutout kay Abby David from Kuwait. Shoutout from Mike and Ann from Australia. Shoutout kay Gretchen Librilla from Marikina City. Shoutout kina Roxanne, Ian, and Rixie.
So that's it for today's vlog. Sana po inyong nagustuhan. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!